guys, welcome back to my channel. So today, this one I'm going to talk about copyright content. If you haven't subscribed on my channel, please subscribe now. This is the button to me for you to be able to notify on my future uploads. Let's get on. Hi everyone, welcome back to my channel. So for today's video guys, I'm going to show you how to remove copyright claim on your YouTube video. So first thing we need to do is punta lang tayo sa ating Google Chrome. Then sa ating Creator Studio guys, click lang natin mag-loading. Then pupunta tayo sa ating Video Manager. Diyan lalabas yung mga in-uploads natin videos, obviously. And hanapin lang natin dito kung saan dito yung may mga copyright content guys. Ayan. Ayan na nga guys, then scroll natin ulit. Ayan, mag-appear siya dyan. Includes copyright content. Meron din dito sa baba, pero wait ko munang palitan natin yung nandito sa taas, yung Bilansong Barangay 2020 kasi alam ko mas maraming copyright to eh. Ayan, so click lang natin yung credit sign dito, yung copyrighted content sign dito sa taas. Ganyan, lalabas na siya. So, as I said a while ago, apat na yung ating copyrighted. So, punta tayo sa audio. Sensya na guys kasi medyo mahina yung ating net, nakadata lang tayo. Yan. Kung may mga kulay orange yan. Yan po yung mga may copyrighted song. So may choice ka kung gusto mo siyang i-erase or just replace the audio. May mga choices ka dito sa baba kung anong gusto mo. And choice mo yan kung anong klaseng kanta yung ilalagay mo. Dito yung apat na song na copyrighted na. Yung title, yung artist, tsaka yung claim effects. Yung claim effects na guys is monetize siya pero mapupunta siya dun sa copyright owner. Yun lang po ang disadvantage niya guys. So, pwede mo siyang palitan and let's go. Palitan na po natin ang ating audio. Pili tayo sa baba. Add or replace audio. Kung ano pa bahala kung anong klaseng song yung nalagay mo. Pero dahil pageant siya, lagay natin siya ng medyo masiglang song. So, let's pick. Pamiling ang mga tao na nakikita ko sa iyong mga mata. Ito na naman hindi mapakali. Iniisip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali. Pili lang tayo. Yan, kapag nakapili ka na, add music. Yan, kapag nag-click mo na siya guys, ibig sabihin niya na-fill na niya yung song na copyrighted. So yan, it's your choice kung i-extend mo yung music. It's up to you.
i-minimize natin yung song para eksakto lang siya dun sa isang copyrighted. So, ayan, ang dami-dami choices. Pwede ko mamili. Then, second thing we need to do is save changes. Then, tap natin yung save. So, ayan po, magpa-process na siya. Hintayin na lang natin na makompleto yung process. Edit process. Then, pwede na natin siyang i-check dito sa ating video manager, guys. Check natin siya. Tingnan natin kung meron siyang pagbabago. Yan, editing process pa lang siya. Sabi kasi dito, guys, it takes a minute daw bago siya matapos. So sabi nga dito, and sabi dito, sit tight, this might take a while. We'll update any viewing or monetization restriction once changes have processed. The video will remain in the current state until update is complete. So, yun guys, hintayin lang natin siya kasi medyo natatabalan to ng kaunti. And munting ka naman lang po guys, no? Hindi naman siya delikado sa ating channel o hindi siya nakakalamba kasi copyright claim lang siya. And mas nakakatakot talaga guys is yung copyright strike. Guys, sa akin meron akong copyright strike pero na-explore na siya this 27 and I guess pagkatapos nun sana maging okay na lahat. And hindi naman ako natatakot kasi isa lang naman yung aking copyright strike. Tuloy-tuloy pa din naman yung pag-upload ko ng mga videos. As long na hindi tayo kukuha sa mga malalaking channel kasi I've learned from my mistakes, ika nga nila. So, go lang ng go para sa ating goal. And I guess that's it. Processing video pa lamang siya and babalikan na lamang po natin. At okay na po yan guys, pag na-process na po yan, okay na po, wala na po yung strike. And since apat yung kanyang, should I say, claim pala. So kung nawala na po yan, nalitatlo na lang yan. Palitan ko na lang ulit yung tatlo guys para hindi na masyadong boring yung ating video. So that's it. And I hope naman natutunan kayo sa aking video for today. Bye-bye! So that's it guys. I hope you learned something on my tutorial for today. And if you haven't subscribed my channel, please subscribe now and please click the bell icon below. Thank you so much for watching.